Yo, what's up ninyo diha mga bay? It's your boy, Joeboy, again with a new episode and special kini na episode kay sa mga naminaw karon. Kay baman mo no, na cookies ko nya mo na niya akong mga gipang tukar sa una na mga pero before pa jud ana nagbanda-banda ko kaning ato ang guest karon siya ang pinakauna na ni shoot og music video na ako katong banda-banda pa ko. Search na ninyo Drop DK. I Wanna Touch You. So karon usap po ni siya sa mga tag-iya aning Killa Fila. Fila Killa Shop. It's a vintage record store. So kung ganahan mo mga plaka na naara diri sa ato a Midtown, very aesthetic kayo na lugar ari niya mo. And of course is a musician. Mandawi Nights, Honey Drop. And without further ado, we got the legend, Carl Lucente in the building. Oh no, di ko legend. Musta Carl? Musta yung adlaw karon kay 'di ba ang akong bago ron ni tan-aw sa ato Midtown sa yuhan ninyo Manira except ninyo. Ang kasagaran mga shops diri kay 6, 7. Yeah, ano siya? More creative man gud siya nga space. Nya murag collectively di ganahan ang mga tawag Monday. So daghang shops nga close karon. Okay. Pero kung Tuesday or abli siya until nighttime ana or kamura gyapon. Og ang owl na may murag cocktail. Yeah. Sa ubos. So kutob pa sila same time na mo 10 PM. Pero mga bli mo dire 2 PM. Late sa day. Late sa mga artist man gud magbantay so okay. Well, nganong because I've known you of course sa tong introduction director, di ba? Ikaw nag-direct sa mga kanta sa Drop DK and Shuffled na ako na banda sa una. I-search kayo na ninyo Shuffled The Existence. Siya ang nag-direct ana. Pero nganong naabot man tas Fila-Killa nganong karon 2026 or 2025 what started it all niya? Pwede rin nato kanang pabaliw Fila-Killa yan. So with my partner silang Gino. Gino Rosales? Gino gyapon murag shout out Gino, Shuffled kabanda sa nako sa una. Og noise sing mikaw niya sa inyo hangguan. Murag ni stem gud siya sa thought ba nga kanang unsa pa may pwedeng ma-contribute namo sa community or sa scene. So I guess before sige migbuhat og events unya nagtikalisod man lisod kay siya ang put up of events. So ang Fila-Killa more siya event production company sa una or unsa na? Sagol siya. But mas na-define na namo siya this year nga record label na siya karon. But still mo-collaborate gyapon mi organize og events. But now mas ni lesson siya. So mao nang na-come up na mo ang shop kay ang idea was or ang reason nga nung ni push me ani is because naatay events every Friday, Saturday, Sunday. No, up until now, like every like until karon, 'di ba? Nagya pa yung gigs. Di kamo or just the general. General, okay. General sa Cebu, like Friday, Saturday. So that's the only time or maybe most of us mo nang only time na we can talk about local music. And so karon mer siya okay, the reason maybe na magput up tag shop is because kaning Monday to Friday baron or Sunday to Friday, people can talk about music, local music. And mura pod ni siya answer from unsa nakakag unsay tawag anang cabs na term nga medyo clouded or like daghan kalimot ko sa term. Kanang daghan stuff happening online, like for example with Spotify, like daghan na kayo music ba. Okay. So medyo crowded na siya and
Noise, too much No, noise. too much Ano, noise. So if ikaw local ka ba, you wanna talk about the local scene or wanna know about the local scene. no. So, Yeah, you have to go to a physical space. Mhm. So kaning shop ang murag sort of reason na mo na yeah, you can talk about the local music scene here. Mm. So, specifically sa local scene, di ba, sa Cebu, grabe, manjud na sila mga support local music. Especially sa hip-hop. Yeah. And, pero here, specifically, ang genre, jud sa, especially sa record label, mostly indie, no? Indie. And if you could school me sa mga kay I just told you na ang akong life kay naros pa nag-diet kanara jud na linya. So sa mga naminaw ron dihar ko mag-gyms, dihar ko simba, ano ba. So kanang ang way ra na mo socialize ko is through podcast and catching up and of course learning a lot of mga insights ninyo. Like karon, which is akong pangutana, we're talking about the local scene, especially indie. Kaya medyo namang ko sa world sa hip-hop-ish. Ikaw, sa may mga up and coming na mga local artists here sa Cebu na within your within your perimeter lang siguro of kanang naapirmi mo makitaan ba. Of course, there's gonna be out there na tagaliluan siguro ana, pero kanang diri lang sa imong makitaan kinsa man imong always nimo makauban ana and sound trip siguro ana. Well, so i-clear lang na ako na ang Philakila shop is separate from Philakila Records. Yeah. Amo na siyang gi-inclusive because everything you see on this side is all local merch and albums sa mga artists. So pwede na kong manghukay dirikit sa iba. Biga mong itatabi ako. Piyo ko sa mata niya. Ato ni pangutanon. Si Kwan mo ni. I see. Ha? I see. Gikuha si JK. Yeah. Kinumdum ko na nagkuhan mo sa Crossroads. Ano to niya? EP launch. EP launch niya na si JK ato. Parehang sila vibe. So shout out ni IC no IC. Namunit na lang. Alright. Kisa na sa Kana. Petiron yun. Embroidered na. I don't see how brave I can be but if you say so. So, Sama ni? Lyric? Actually, lyrics ni, this is one of the kanang up-and-coming artists na kanang ganahan kay ko. This is from the artist named Kate Livewire. So, bago ra siya nag-release po dug. Kate Livewire? Yeah. Paminaw na, murag, akong description niya, murag siya Alanis Morissette. No, so medyo Murag 90s na kanang I won't say that too rock pero unsa man iyahang genre ni Alanis medyo kanang ganing iyahang naipagka-country nga I don't wanna say country pero ganing you know, strong girl vibe pero nga na kuan ba. So naani nga kanang iyahang EP called Sin Lab. Siya currently ako ang marag na sound tripan lately. But unsay pangan gani again? Kate Livewire. Kate Livewire ako na. Yes. But kanang in general, dagan kayog indie bands and new Cebu bands nga pwede i-look out for. Actually karon kunoon ako kanang naglibog ko kinsay akong sound tripan ba. So nino to na kay playlist sa Spotify no na kanang imo if na sila Spotify kung wala sila Spotify unsa man nimo pag sound trip YouTube or ana siguro siguro Mm. nagani usapod ka ba ng panganiya kay She Must Be Dreaming. So daghag so siya more shoegaze. Oo na diha. Natagna na ko Okay, She Must Be Dreaming. Pero dili kay siya bugat na shoegaze kanang kuan siya. Nakakita ko nila recently sa anniversary ni sa Okay Tabay niya tokar sila. Ito na suwayan? Dili line to. Line okay. Mas ni mature na ilang sound. Okay. So I mean technical wise, band wise, ganana kay ko. Yeah, moto. Isa pa ba? Kasi last. Last.
siguro as per recording karon bago ra ni release og album kanang Colora. Oo. Di ba naman si Bad Guy na? Wala. Sa una, Sa kick una? naman siguro. Kick! Ay, naman din yung nadiri. The reason why I brought that up kay dito man gud mi mag-practice sa Mutya Studios sa not daytay upcoming, well actually kung maminaw na mo ani ron humana ang gig sa The Other Pavement. Invite ko ni Bubop na mag unplug-ish. Di kay siya ingon unplug kay gi-plug man ng bass. So pero kanang inana na vibe, and si Bad Guy ang gitarista. Yan ni hisgot siya na diri mi kanang practice na Colora Sa una. Apil pa ba na siya? Actually apil ba? Kabanda din mo, bro? Nadiri ang vocalist sa Colora. Ikaw rin vocalist sa Colora, bro. Si Jake. Okay, Jake. Shout out to Jake. Colora. So, may tira. Colora is one of the dugay na nako ni sila kuyog-kuyog na nakita gyud ko nila sa pagsugod. Dili pa Colora ilang name. So, kaibaw na ko silang sound until sa mag-release nila sa ilang album. So, name makano so, pero controversial siya. Dili. Okay. Pangalan sa ilang band kay Docs before. Okay. Actually, naapa ilahang song sa SoundCloud, I think. Docs? Naapa, no? Nasa Spotify, sad. Spotify. Oo. Docs. Pangitaan lang ninyo. Dagan kay Docs. So, pangitaan lang ninyo. No. Pero, makadog mo sa ilahang growth as a band. Sige, tayo sa mga naminaw ron, sa trip pa ninyo si IC, Kate Livewire, She Must Be Dreaming, og Colora. Of course, naidagan pa din na wala na to nabunutan. Nagbunot. Kanang, are they under the record label na Filakila or kanang dili siya or community lang unsa man community ra except ni IC. IC is under Filakila. How many artists are under your label naman? Currently lima siguro. Okay. Apil lang Mandawi Nights. Apil lang naman Mandawi Nights, okay. Yeah. And unsa man TuneCore? Dili. Orchard. Okay, Yeah. okay. Sa mga mga jargon sana unay kanang kung sa sama man ako pag mga dili kayo in ana na industry ba, mo distributor ana ba, ana siya mo siya distributor, palitan mamalit mo mga papel na pangsuwat moadto mo og certain distributor of school supplies yan ba. Yeah. So basta i-search na lang ninyo. But anyway, wala may makatunan na podcast, guys. Wala may makatunan na rin. Nga mo makatunan. Puro na hyperlink. Puro hyperlink ramong pangital dito. Pangital dito. Pero at least this spark na idea na kung ganahan mo mangita. Anyway, so Orchard mo nagkuan. Dugay na mo nila. Baguera. Last year nagsugod gyud. So kana late last year? Early. So nag-una jud ang record label kaysa sa record store. Nag-una gyud siya. Okay, so karon ra mo nag all in sa record store karon na year. Let's go record store. Pero last year, wala pa man yung record store. Unsa man siya sa una? Office kanang mo lagi na ko nagtuo ko na ang Filakila mo siya kanang dili graphic pero kanang marketing na travel agency. Travel agency. Mao na among inside joke. So sa una kanang busy kay may kanang magpa-events, gigs and stuff. So night times nga kanang matambay ra ni siya ba ang mahimurang tambayanan. Mahimurang tambayanan or kanang meeting diri may mag-meeting or like for example meeting me for lunches or September Fever kanang may ngana diri na mo buhaton. Kamo man yan ang September Fever no limot ko. Yes. Oo. Di Filakila jud or unsa man siya na
Filakila. Filakila na okay. Well, I just want to say thank you, man. Imong gi-invite ang Bake Shop Boys. You know what I'm saying? Sa mga naminaw ron ang Bake Shop Boys kay mga kuan din na nato, mga kauban sa dato sa to ang sa tong journey. Ana na lang sa tong journey niya kanang thank you na gipatukar nimo sila dito. We're a big fan of Bake Shop Boys. Thank you, man. Grabe Very creative kids. No? No. Mga kanang naji karakter ang kuan ba kada ang tulo ka buko. Shout out nila Jakey, Chuyag, si JR Justro. So Thank you kayo sa pagtukar. musta to nalbi ako sa Manila to. Lingaw raman sad to siya. Kaysa pag ito na nitukar si Siddhartha nitukar mo to no. Ay Dili wala kuyog ra ni Paulo kuan to. Ano to? Pag ahalan tong Siddhartha. Ha? Ahalan tong Ahalan. Okay. Kisa pa to lain mo mga taga Manila. Katong September Fever kay usara ka Manila Act among gisud si Murray o Crown. So mga medyo kuan siya indie-ish, Indie, underground indie na no. Pero Pero naman mo gikuha na taga Cagayan po, di ba? si kisa to? Kirina? Dili oy. Ahalan tong Kirina. Sa September Wait, Fever. ang ahalan doon sa mana. Ang Ahalan kay silang Ukay Tabay Okay. na team. Okay. But yeah, kato na magikuha taga CDO, mga lain-lain na mga lugar ba? So, pag September Fever sad na mo last year, mo sad ang first time na mo nagdala mi og international acts. International. Kisa international dito. Nagdami og upat ka banda. Naiduha from Singapore. No. Si Subsonic Eye ug si San the Wordsmith. Yan nami duha ka Koreans nga gida last year, Dabda ug Hathaway. Betira no. So international festival yun na siya. Grabe Well, a man of many hats, man. Pero indie. Indie siya, indie. Pero nasa ko nabantayan na, di ba, tukar man mo sa Korea? Nakatukar man mo dito sa South Korea. Pag 2024 man siguro to. Murag first to with Sunset and Mandawi Nights to trip. Sunset, apil ka na gyapon or dili? Ganang grupo lang mo, di ba? Nag-produce. Produce ko sa ilang album. Okay. Oo. Dagana ni mo ko sa producer, director, managing partner. Di mo nang wala pa mi. Kanang director, producer, organizer, tigbantay shop. Mo nang end goal na ako. Bantay na ko sa shop. So, nga nung naabot man mo dito sa Korea? Para to siya sa cultural exchange. So sa mga government thing? Government thing. So, ni-apply mo diri o ganang si tao gana? Ganang invite ang Sunset initially. So sila ang gipada dito unya naay tiga Bangkok ug katong naay band from Busan. So nag-share sila about unsay sound sa each country. Paitira na niya. Sunset may nabunutan. Para Cebu, murag. No. Mao niyang sound sa Cebu. So mo to mga beach. Nadala rami sa Mandawi kay Mandawi Nights kay same team mi ba? Kay lami sa kanang few teams na dito. Okay. So murag gig put me nila. Pero nag-make sila glaing shows. Oy, kuyog na mo diri, tukar na lang sa mo diri. Gipa nami. So nahitabo ang Filakila kay tungod pod nagsugod mo og Mandawi Nights, di ba? So let's talk diha na ta pa. Babalik na ba? Kuya kanina podcast guys kay kanang nagsugod sa current hantod na kanang asa ka gipanganak. Pero anyway, Mandawi Nights. Nganong, di ba, I've known you at that time na nagsugod mo Mandawi Nights as a director and guitarista pod of Honey Drop. Yeah. Right? And sa mga naminaw ron, Honey Drop, Mandawi Nights is unsay genre
ninyo? How would ganang medyo 8 retro o di ko Oo. kaing unsa man y- Murag synth pop ang Mandawi synth Nights. synth pop ana. Mm. So you guys started it, if I'm not mistaken, 2015, Mga 14. 16 gyud mi nagsugod og jam ni Gino. But Okay. 17 gyud mi na official nga bandmates. Kay si Gino banda man sa to dito sa Manila, di ba? Sa Oo. tuya banda katong airplane sa to eh. The Royal og Boy Elroy. Anong na airplane? The Royal the Royal. Ha? Unsa? Airport song. Okay, airport song. Okay, oo. kisa Kanta sa Royal. and 2016 mo nagsugod kuwan. Ka-jam pag yun na mo sa bad guy at to. No. Oh, kami tulo nag-jam eh. Kailang duder. Ila duder dito sa katong karaan. Karaan, kuan. 612. 612. Oh, Nag-jam mi dito niya. After atog jam na mo, na naman gud ko'y demo. Nagsuway manggod ko suwat og Bisaya. Nga inspired kayo og UNI. Kanang inspired kayo siya Vispop. Mo tong UNI. Mo ba to katong nay nag-case ng mga bay? Dili pa. Dili pa. Oo. Mo pa yung nag-kiss ani. Mo ba nag-case? Naniid pa. Naniid pa niya. Yeah, mo na. After na mo release, supposedly one-off running Mandawi Nights. One-off. Kanang walang Like, pagtanggal lang sa H na. Yan na. Si Gino gyud ang nag-usasad na nag-push ba nga. Himuan na to nigpangan. Himuan na to band name, music video, i-release og Spotify. And then, yun na yun. Like, moro to. Then move on ta. Asa mo na mo gabi itos paknaan na mo to. Nakalimot na Mandawi ko. Nights ganun Mandawi Nights. Kalimot na sad kay ko sa details. But, marag, yeah, na-storyan sad gyud na mo unsaon siya. But, wala lang mi nag-expect sa feedback sa mga tao ba nga they wanted more or they nangita sila asa among gig. Yung usa ra mong song. Katorang UNI. Katora. Nya dili pa jud to music video no, lyric video ra to inyong na-release. Di nag-shoot mig music Ay video. nag-shoot jud mo today. Oo. I have to look it Inato up. ra. Inato ra. Niya, nangita ang mga tao, na pressure me. Mo to sige pa dahil lang. Ang nakanindot no kay kanang what started off as a kanang bukato lang ni nato kay you created an unexpected demand of sa mga tao na nag-seek na sound ba. Yeah. No? Surprisingly. Nay nangita. Nay nangita. Pero ano sad siya? It's like because fan kay kog Vispop na katong competition ba. Yes. Kay para na ako innovative kay ito nga murag pwede pa di ay napaday something else ang Bisaya ba. Pwede pa di siya from anad kay tag Bisrock. We thought nga ako to bread dito. But ang Vispop mas mo'y naghatag sa og idea na pwede man nga ni good. Nindot pa minaw. Well, I'm not saying na dili nindot ang Bisrock, pero ang stigma good na pangtambay kanang ingana na kuan ba. So dili ang kanang mga pihay og Starbucks di mo minaw na. Lagi na bitaw mga stigma ba. At least karon na break na gyud na. Murag nihatag ra sila laing perspective na we can do pop songs. Mariana. Yeah, after ato pagpaminaw, bitaw no, pwede di ay. So mao nang naka-trigger na ako to explore. And I guess from that time mura pa ko kanang wa pa ko ka-try og suwat og Bisaya. Pero honey drop na ka ito, di ba? Honey drop ko ato. Ka-remember ko. Yeah, ano ba yata? Banda ba yata? Oo. Yeah, English ba yagit? Well, sa Janice Urban Dub. Og fast pitch okay, kamo ba gauna-una diri Cebu na grabe jud na makaano mao na gyud ni. Dili na mo English gyud ko mo English dapat kung imuhang mga kanta English mao na gyud na ba. Grabe pressure na mo sa una ninyo tamo ninyo Nagtinarong gyud mi ato. So yeah,
after ato kanang na-challenge siya noon ko pag write og Bisaya. Kanang at the same time murag you wanna, because you're inspired of something na you know you look up to. Ganan kana same sa to nga kanang ganan kay tag urban the fast pitch. So kita sad kanang mumugna ganita kay kanang dapat level sad nila ba. Pero I guess mo to akong na make with with Mandawi Nights. And then nalingaw raman sad mi ni Gino while making it. And then moto. Funny thing is pag-release na mo sa UNI gi-invite me nila Jude Gitamundok sa finals night sa Vispap ato nga time. Itira no. So murag lingaw siya nga experience kay kanang kanang wala ta niya sa competition but we're here. Na-appeal mo sa kanang ni participate jud mo. Pero grabe akong kulba. Like dili man gud ko singer. No? Ano yun ano? You know me as guitarist ba ya? So murag with Mandawi Nights murag ko oh man, akong singing capabilities kay pang karaoke ra ba ya? Well, at least nung sa imong naanda na. Nga na. So kana ang usa sa mga murag walls na ako jud siyang gitry og, you know, get over with or break the wall. Giyon sa unsa man tong mo to'y first ni mo na live katong really niya kanang dako na siya na event ish. Madlok jud ang tawa na Like kami hadlok. Adi lang ikaw mo gani madlok yun na kuan na inana first time niya. Si Gino pag yun kay dili pag yun siya tig synth. Gitarista ba si Gino? Grabe yung practice ato. Grabe almost every day para singot kayo mi kanang napagod may looks ato nga mag-jacket mi ba? Singot. Jacket. Init ka. Moto. Pero I mean grateful ko to whatever journey na among giagyan sa Mandawi Nights ba. Kay dili mahitabo without the band. Kayo. And the support of everyone. Mariana siya ba? Nakatukar ba mo sunig bomba to? Wala. Wala na mo kaabot ato. Ang Honey Drop ra. Pero ano to siya? Marag secret show among napilan sa Honey Drop. Okay. Pero marag mo na to ang pinaka-last sa Sonic Boom niya. Wala na. Yeah. Pero mo na to, nag-Mandawi Nights na mo, Vispap na to na era. Kuya, weird kito na era man, kaya ang naglabaw to EDM. No? Yan ang weird sa mga banda-banda. Kaya ka oh man, wawa mo kayo ganap ang mga banda. Pero ang EDM, sa gasang iskina, shoutout din ni Gino. Yeah. Gino V. ikaw may grabe ato na era. Gino V ang grabe. Kanang siya ang sudlan ng banda diha. Sa university. University. ano sad siya nga time, like, interesting siya nga time kay kanang tig-observer ba ako before. So, night time nga ang DJs ang mo-open sa bands. And then suddenly, next thing you know, flip na siya. Nabali na. Ang bands na ang mo-open sa DJs. Kuya yeah, I didn't know nga ang Cebu Hilig mo party. Really? Ato na, or di lang yung katig. Di lang siguro katig party. But, na dito na ako nakita na marag massive pirmi SRP ang venue. Ganong dagko jud kay nakuan ba katong mga live dance yan may no Spectrum kana sila. Grabe ya grabe niya ilang gipang invite ato sila Steve Aoki kanang grabe sad no. Grabe sad na ano kayo siya, interesting siya nga time, but at the same time marag usasad sa akong na-notice ato, I guess. I don't know if you felt it before nga kanang to na year. Around this time, mga 2010s to 2015. Feeling na ako mo ni ang marag beautiful ni siya nga year for me. Kay mo ni ang time nga nagsugod ang indie for us. Like nakakita namig mga bands naka-sound. Indie sad ka o indie sad ko. So mo ni ang mga time. Pero at the same time, while happening ang indie scene, naani ang katong party, ang EDM, ang kamo,
mga rock bands ato nga time. Pero mura siya na-void. Kaya mga bands, wala sila kay Bao asa padung ba? I don't know if mo na yun. You're sa may bands katong indie na bands or Hindi, kanang shuffled. katong Batch medyo sa kuwan na Sonic siya? Boom. kanang ni-die down na to ang hype ato sa band scene na to. Itong The Line Divides sila now na kana na era ba kay kusog biya kitong Outpost before ana, di ba? Yeah. Oo. So mo naman tong mga panahon na nawan na Outpost, yan na ilisdan og monastery siguro to na. Yeah, kanang sa mga naminaw ron kanang Outpost na sila hugdapit. Kanang kuan ka na siya. Kanang Murag balay na nas tanang banda. ato na time no. Kusog jigeng banda-banda sibo. Usay bahalag 20 ray mong kwarta motor kag Outpost. Yeah. Lili dayon ka kinsa ni Tukar. Nga na ba makita man gud kag bands every day. Murag na yung mga midweek sessions. Midweek sessions no si Goomer ba to? Dili. Murag Goomer. Kalimat ko. Basta midweek sessions na katukar miya na. Kanang mga happy days kang Goomer. Kana. So murag Outpost murag I guess pagkawa ana ng mga venues, no? Nagsunod. Naikowa ni shout out kay Akit ni kuan sila. Nakasal sila. And Handuraw. And Kukuks. So Napa. Pero katong lagi na era mo na to ang naglabi na gyud ang EDM. And kanang grabe na jud kay ang EDM kung na mainstream na ba. Kumbaga, so ang mga yuyo ato banda-banda niya ang katong mga batanon pa to college kids at that time mo na to ilagi paminaw. Ano ba? Actually karon no na feel sad nako karon na medyo ang hip hop padung na pud ana na slope. Unsa may with hip hop. Kanang pareha sa una sa katong banda-banda na grabe kayo niya. Nanami sa kanang padung na na lapas na speak gamay ba? Okay. Ano na pud ba? Pero di sa mga hip hop heads dili sa na kailangan mag-goal mo kay ebb and flow mo yun na tanan yun mga naana ron yun na. Pero karon mo na siya padungan na. Ang amot say wa pa kay ko ka mo tana ko nimo cause I feel like mas kuan ka sa scene good especially sa local scene. Local music scene kaysa nako karon kay more on ang akong state of mind is podcast na mga podcast and kanana na scene ba. So ikaw unsa may tanaw nimo sa current music scene sa Cebu lang, at least sa Cebu? Well, para na ako currently ano siya lipay kayo like ang communities. Like, I can see everyone is happy what they're doing ba. Wala kayo, currently ang scene ron is wala siya pressure. Murag, wala siya pressure to be like, kanang mo grabe. Murag, wala siya nga na. Murag, even ang mga younger kids, murag, lipay sila to play and share their music. Murag, what I've been observing kay napa siya sa purest form niya ba. And I feel like ako sad murag ganahan ako nga mo witness ako kay siguro kaning generation nato atong mga naagian ba nakaagi manggutag mga dapat grabe ka or, lagi nakaagita na kanang mga ingana nga pressures na ba kanchaw yun ba kanang maniid ra gani hot sayop like Bisaya asa yung kanta karon kay medyo kanang props siguro sa internet tungod ana kay kanang sa mga up and coming karon kay especially sa mga internet kids dali na lang kay nila search ang unsa gani ang dapat buhaton instead of kanang sa ato ang naagian ron wa pa kayo internet ana mao karon kay medyo especially sa mga kanang ilang gilook up pod nya moy pirmi istorya na ay mo kagulo just don't think about kanang mga ba wala sa una wala mo ingon nato na wala kanang di ba na kanang
don't think about what others think. Just do you. You gonna be cringe. Mao naman na ang kuan ron, especially kung mag personal branding ka na, you're gonna be ma-cringe jud ka na jud mga tao na sa una wala musulti na to kay kanang kuan jud tiptoe kay ta ba kanang di ba? Ya kuan jud kay ta strict kay ta sa atong branding kanang mga ana ba. So by the book ba? By the book. Tinood. So I think mao na siya ang reason nga ang mga up and coming karon na kind of generation medyo loose lang kay sila na kira ni basta as long as lingaw ta na. Ako rin ni subjective na pagkuha na takibaon sa GT tinuod yun. Yeah, at current atong conversation. Pero inga na same kay ang nakalingaw man sad good ron kay kanang moadto kag gig before like ako ra man good kay based on observation and comparison sa akong naabtan nga scene karon nga murag before mag baro-baro ra og members no na at some point at some point naabot og inga na same mo gitarista ang line bands Usaritek ba shout out Cubs. Usaritek dagay kay gitek ba. Mo nang gitawag lintik. Lintik. So matuok juga kaso niya patay ka. Patay yun mo kanyuto sa mga Mitsubishi. Wala sa tay commercial break guys. Hindi pero ingana siya kanang karon kay murag exploratory murag ang mga new generation kay nawala na ko sa akong thoughts. Well, last na tong istoryan guys katong mga gigs. Nya witness rata. And kanang ang mga bands kato magbaro-baro. Baro-baro ang mga bands. Nya karon kay mutay na sila best nga kanang original members gid sila. But without any pressures ring ana. Kana so mahug na lang na ang 'di ba sa band lima uno man na pero ang original members jud ana kay duha. Is that what you're trying to say kay at the end of the day lisod kay pangitaon ng drummer, di ba? Di ba? Mayana. So, mahog na Preni Lumil. Shout out Lumil. Sa Kinsan Lay. Edric. Di ba? Pero mahog sila na mga karon I can say nga mga working musicians na working musicians. Working musicians na. Pero ang pag mugna gyud sa kanta na so nanay mga main people. Unsa man imong thoughts ana sa Suno? Nana may Suno ron. Oh my god, niabot tag AI. Suno.ai kaya. Oh my god. Okay, unsa man imong masulti ana? Kay malingaw ba ako ana sige ko bago ra ko. Actually, ako malingaw ko pero dagan sa mga di ganahan na thought pero to be honest, ako nalingaw ko explore niya. Kanang make reggae song or like make metal song with these lyrics. May ngana ba? Hala. Kanang ma-amaze rap ko ba? But in like paggamit niya sa tool, wala kay ko ning gamit niya. Wala pa ka ning gamit na. Like, corner sad ako sad na. Murag lingaw ra ba? Maybe ako karon wala ko kay baon sa iyang gamit. Ringana ba? Kay kung humana ang track, like unsa pa man imo. Dabi ako inaw-nanan kanang katong pag Deftones night kay na curious ra pud ko ba. Magimo og Deftones type beat no. Kanang ana ba so ang magibuhat niya to kanang AI, ChatGPT or Grok man jud ang pirming gamiton. And mo na ra ko kung ako ni ibutang sa Suno unsa may prompt ani kanang Deftones na ba. Kaya sayang man gud ang Suno kay mo badlong ba uy
ni mention kag artist di na pwede ana. So moto niya. for murag reference. So kanina dapat inani na BPM ani niya drop C ana ana. So medyo taas-taas po to na prompt. Ninduta lagi. Nindot kay paminaulog grabe ani niya naka-idea sad ko na pwede man ni mag-prompt niya si Prahon. Oh my God. Si Brown. Di ba? Oh, grabe ano si Brown. It still takes skill ba? Na di man ni mo basta-basta si Pra live kaya na, di ba? Din lang ko mo sample. Sample lang ka. Kuha ka sa Deftones mismo ba? Oh, pero kana nakunahon na ko na kanang nindot man gud. Muro siya kanang ako wala mo nakaagi ka ng medyo na-curious na noon kung say sound ng Deftones beat. na kuan ko ako nakaagi og kanang loss gani na ano AI ano ba na ang ako kay malingaw na noon mas ni open ang akong creative na side sa akong brain na kanang pwede din nga ni day yan na ba so I feel like lahi-lahi siya nga uses. Like I understand nga like for example sa akong work murag na certain parts sa akong work nga I have to use AI just to speed up ang process. But at the end of the day kinahanglan gyapon ka to check like you don't 100% like ang AI is just a tool na you don't kanang digid na di mo siya gamiton. I think grabe kay siya ka pero pwede din mo siya nga kanang for example mo prompt ka caption for Instagram. Like ako usually I use for captioning kaya usay kutaw na akong brain na maghunahon na caption. But you still have to edit it at the end. It all ba? Touchy mo kay siya na subject good kay namo mga let's say for example mga posters kanang mga graphic designers and sa una mo mangita pa video kisa may maayo mo himuan niya ana and of course kato mga maayo mo himuan ni gasto pa sila mga pila ka thousands to go to a prestigious school to learn everything mga principles about design para nindot ang imong poster. Nya karon kay pwede na ma-AI ba? Nya kanang sakit kay feeling gani kung iyana gani. So mo nang makasabot ra pud ko. Kanang bitaw no. Nya. Mo nang di kay ko ka di lang magsaba. Di lang ko taas off the record aning podcast. Pero man, like it's the reality, man. Like what's up? Editor. Man. Ledak. Kanina part. Dek, sabot ra mo you guys probably. Sabot. Actually, nakoy nakita na kanang data from Twitter na ang mga dili affected sa AI kay katong mga kanang shipping, transportation, farmers. Ano ba? Tiligid. So, hayahay kayo mo kamo diha mga farm diha. Nag-raise lag mga chickens kada ba. So, di mo maigos AI sa taon. So, anyway, nganang na tangent na tagamay. Now, let's go back a little further na po sa mga directing career ana. So, ni San Carlos ba ka? Di ba? Yeah. Ni-graduate ka cinematography. Ayun sa'yo. No, advertising. Ay, advertising. Oo. Wag ang sa ubang peeps, they thought nga cinema ko. But kato nga time, wala pa manggoy cinema nga course. Unya, nag-advertising ko kay nakahibaw ko nga ang mga kanang sila Victor Villanueva. Mga advertising arts man na sila. Like ang mga independent filmmakers ato nga time. Puro graduate sa advertising arts. So ako ba kay maybe. May mo kong director if di ako Pero ang advertising ato na time dito sa San Carlos, medyo broad lang siya. Broad siya. General na ang But
ang core gyud niya is murag hoping nga masud gyud kag advertising agency. Kay sudlan man gyud kanilag mga copywriting, may nga na ba? Ready agency na dayon kay ni sud. Pero nganong na in love man ka og filmmaking kay sa appeal lang pud sa advertising kay mga Ay, dili. Ano? nakinakit ang commercial. Actually, nigsugod gyud siya pag grade 6 na ako. Akong papa ni palit siya og camcorder kanang tape JVC. Niya akong papa kay Siman akong papa. So pag uli niya yang gi-introduce. Niya yarang gibilin sa mo Niya ako dito, sa mo ni nako nag-shoot ko. Akong mga shootan kay akong mga igagaw, akong igsuon, akong mama, ng mga tingin dito ma. Tagalog de. Tagalog ko. Okay. Pagkabata ba. Pero taga dire na ka? Hindi rin ako. Oo. So, tanaw dire. Change mo. Unya, mo to. Ever since pag grade school na ako, nana ko yung murag, after ato na ako pagduwa-duwa sa katong camcorder na gidala sa akong papa, ni-spark siya something na ako. So mo to pinakauna nimo na creative journey na kanang something about creating. So ang pinakauna na naka-trigger na is ang camcorder. No, petiro no. Yeah. Lisod lang sad kayo atong nga time kay walay maka-explain unsa siya. Sa inyo ang family. Sa among family. Like praise na record dong. Wala siya kay. Siyempre, usually, moingon man na yung parents nga kanang, dong, pag nurse ha, pag doktor. Karon na, moingon ko nga, maganahan ko mag-shoot og video. Sila, saan na? Si tawag ana nga job description ba? Wala sila idea. So, murag, it took me, murag, dugay kay ko nakahibaw nga cinema din tawag ana, cinematography di ay, may nga na ba na mga terms. So, niagi na lang kog high school. Unya, ang first na ko nga course nga gikuha sa San Carlos kay computer engineering. Kay kanang wala mong kaybaw. Wala lagi kaybaw. Niya, murag, second sem sa computer engineering, dito ra ko nakadungog nga kanang nagsugod na kog kaila sa mga tao ba nga. Nagsinema pag-advertising, na ba? Mga rumors. Mo ba? Mo to, dito na ko ni shift. Pero kibaw nang mong gitara to, dili pasad. Kaybaw na ko. Pero funny kayo siya kay pag college na ako yung gi-promise akong self na di ko magbanda-banda sa Cebu. Nga naman, grabe sa mo ko judger. Di kay kanang pag high school na ako, grabe kayo kung banda-banda. Okay. So, pero nag-una gyud gyapon ang katong camera. Camera. Okay. Kay ang banda-banda, kuan mo gunagod kanang diha mo kanang ang mga naminaw karon na say the way sila mo socialize is duwa lang basketball, duwa lang Dota. Nya ang banda-banda usa po naka-avenue na kuan. And mo na di ba? Pero medyo loner kayo ang camera, di ba? Kabantay ka. Kanang ikaw raw sa gamay. Unless if nanadyo kayo makita na group of people who has the same interest ba? Which is kanang mo na yung nakitaan sa college sa advertising. So ni shift ka. Yeah. Suko yung mama so wala. Merg nakasabot naman sa siya. Okay. Ano na ba? Naghuwat ra siya siguro nga musulti ko about it. Na naingon ko nga. Diligid ko numbers ma. Ganang gyud ko paint. Colors. Color palette. Nga ng bagay-bagay sa angles. Visual jud ka na tao yun. So, nakasabot naman sa noon ako mama. So, shift ko. And then, dito na ako na-meet ang akong mga friends na nahimo mi Southern Lads. So dito na gisugod. Like tinuod yun na nga kanang if naadjug kay passion na you feel like weirdo ka ba? Ato na lang kag kurso na kaybaw ka nga makamit kag mga weirdo. You know what's ironic about it kay once na masud ka na natapok
dili na ka weirdo. Oh, No? Yeah, normal siya. Normal na siya. Nya, ang tanaw na kas normal, weirdo. Sila bali na. Bali na. Oo. Bali na. Tinood na. So, mo to, Southern Lads, kasi may mga kauban ni mo to gani. Akong mga nakauban. Akong roommate, si Je Putawan. Si Neil Briones, ang pinaka-closest na akong collaborator. Si Taicho, si Steven Cañete, and napay usa ka Steven Atenta. Yan, na si Trena. Trena mo ba nang nasa gawas na ron? Switzerland, yes. Oh. Na sila Gail Osorio. Si Intong na asud po nag-Southern Lads sa una. Oh, nice. Napagod mi usa pa ka Steven Luspo. No, grabe ka dagang RJ. Steven. Talagang marag say pangani mo, Steven, apil na ka. Ano? Must be a sign. Oo, Yeah. Muna, mga like-minded guys. Pero murag feeling nako nangita lang sad gyud miglingaw or very transformative to nga years for us. Para namo kay interestingly sa katong advertising murag for example sa among batch daghan kayo mga things na lain-lain ang ganahan buhaton sa mga akong mga classmates na into animation, na into graphics, design. Yeah, murag kami sad na timingan lang pud mi kanang hilig mig video. Yeah, murag makaingon sad ko nga grateful kay ko nga kanang na timingan ko pag shift na ako na ako'y na meet ng mga hilig og cinema sad. Para imo gito yun. Murag timing gud siya. So kami na magsigi kuyog every weekend. Yeah. Mao na tong time nga hilig kog banda-banda nya nag-wonder me nga kanang kinsay taghimog music video diri sa Cebu. Or question mark siya ba? Yeah, nag-research me. Yeah. Kisa man imong mga nailan na to ng mga OG diri. Kakita mi atong syempre nagsugod mi urban dub. Yan na ba niya katong Chris Villarino, shout out Chris. Oh, Chrissy, kuan kanang Pain in the Neck. Pain in the Neck. Oh, shout Di out. madabay. Siya man na nag-shoot sa new tattoo sa urban dub. So mo na mga first few references namo. And then around that year, mga 2010, 11, nakadungog namin ni Yano. Kailangan Yano? YTV. YTV. You should check it out. YTV. Hi Yano. Taga diri siya? Kasi siya ang tig-shoot sa Drive Me to Juliet before. Okay. YTV. Yes. Underground scene. Underground. Siya among nabantayan na active mo shoot og music video before. Yeah, with him also siya sad ang naka-introduce. Actually, iyaming nakitaan online. Kay tigbuhat na mig clips kami sa Southern Lads. Di pa may tig-shoot og music video. What kind of clips? Kanang Murag mo shoot skits or saman? Mo shoot ra mig I think na naka-shoot ko before sa Shuffled. No Diversion Outpost. Hindi live. Hindi na ako kinamdaman. Murag live ra sa band na mo shoot ra mi niya. Niya among splice cut na mo na murag multiple cams kunuhay. Pero murag basta ma-search niyo. Pero you know what? That really meant a lot biya sa katong sa una na ni shoot. Kung kinumdum ko ato. Kaya wala petira ni makakita ko na kanang dili biya kay nindot ang mga phone na mo sa una. Wala mi nindot na kanang way to record our live performances ba. So if someone na mo record og ingana kay mususi din ko na petira niya, maminaw din ko sa ko instrument which is drums. Inani na petira batia din mga ano ba. Pero that really meant a lot na kanang kamura man siguro ato na time nang mo shoot og mga live bands. I think so. At diri sa Cebu. No? Yeah. I feel like from those kind of shoots, dito mi nakita niya, no? So, marag among first yun na na-shootan nga banda kay Never Ending Weekend. Never Ending Weekend nga nung familiar. Taga diri sila.
Wag nakadungan na miya na sa Oo. Drop Decay, di ba? Yeah. Neverending Weekend, shout out. Na sila yung song Silver Lining. Still a fave until now. Yeah, Nindot kayo siya. I gotta look it up again. Yeah. Oo, niya. I think from that, nakaingon mi nga, I guess, pwede na tamo shoot og music video. Murag. Because kato nga experience na mo with Yano and that crew and Neverending Murag. I guess pwede na. And then, ang first na mga na-shoot na music video is Bethany. Unsa na kanta nila? Shoutout nila Luis Day, La Paulo, Bethany. Bransa. Waiting. I'm waiting for you. And then... Kinumdum ako sa. And then, Drop Decay. Ay kaduha ka to nga, I wanna touch you. I wanna touch you. Oh, so sa mga namina ron mo, ito yung pinakauna na ako na-experience og music video ever. So, ba? ever, man. Nato sa gym sa Springdale. Oh, mga dato, yung mga drop dig. Shoutout din ni Tony og ni Vince Lucero. Kinsa to yung baysa sa una? Si John. John? Oh, kuha na professional poker player na. Mo ba? Oh, mapili nag mga 5 million. O mudaog nag mga ina na nakagrabe siya kanang kuya ba? Shout out John. Oh. Ing namin tabang yung poker. Yeah, pero professional poker player siya. Kanang tagko na lagi kayo lang mga kuan, mga makakita ko low tag 100,000 ano. Dollars ha? Dollars. So, look, review no niya. So, gamay na kayo ng 5 million para niya dako siguro eh. Pero still nga na level na ba. So, ang after ni John is si Kenneth. Which is grabe po. Director ug mga ungo-ungo. Feeling na ako on Drop Decay na sila HR. Sa HR. Na ay human resource ba? Na murag mo check ba nga kanang mo apply ka as barista? Tanaw sa nato Tanaw sa nato ba sa imong credentials eh. Murag tanaw pa unsa imong experience dong di lang saka oy. Ano? Di si kuan na tungod na Springdale siguro no. Well, shout out din nila Tony og nila Vince. So, mo to first time jud na ako ever na music video shoot. 'Di ba sa Springdale to og sa Kafa. Katong classroom. Classroom na shoot. Paitira to eh. Medyo DIY sad kay ito eh. DIY sad kay ito. But like I said, murag formative to nga murag siya building blocks. Na murag okay, naka-experience na taan eh. Okay, sulod na sad mo ni yung mga sayop, mo ni yung mga sakto. Yan mo na sad nang i-apply. And antod I guess ni abot tag feeling na ko one of my murag unexpected na success is working with Shuffled sa The Existence. Why would you say it a success? I mean, I don't know if mo ba ng Maoy era ba na? Maoy era? Maoy era ba na? Ang katong na era or katong era? Imo lang era ato na time. Basi Maoy ka na tayo. Katong era cause ang Existence guba-guba ba? Guba-guba siya. Lagi. Morning time nga. Usong barangay guba. Diba? Yeah. Diba? Sa Ramos. Sa mga naminaw, unsa ng barangay guba mo na ang automatic na shop sa una. Dito sa Ramos. Yeah. Kana, The Existence. Siya, feeling na ko mo ng first hit sa Shuffled in a sense nga subculture-wise ilado na ang Shuffled with that song. Kay shout out to Jad Bantog. Lami kayo ang keyboard, ang piano sa ending. Bitaw no. Murag mo gito ang hook. Murag siya after sa song. Murag mo tatak jud sa utok ba. Yeah. I guess making the MV murag siya ni make sense pud siya nga nga to ang ending murag purposely na something else na happen sa story ba. Pero ni fit siya sa katong piano part ni Jad. So ang imong style, 'di ba daghang jug style ang pag-direct o mga visuals. Imo more on storytelling, mo convey yun sa story sa entire na
sa entire na video. Yeah, Kumbaga, di ba? oo, Ana. oo. So, Ano siya, ako ang experience with music video, especially with narratives, kay murag musabay akong story sa arrangement sa song. So murag mahug nga actually gitry na ako nag-fix akong self, but murag if maabot ang bridge dito na ang conflict, murag how plot, typical yun. murag plot but that's how I see it before na murag siya nga ba, but now I'm trying to be more experimental and murag nilin away ko kamay with that type of stories kay predictable naman. Predictable. But that's what sells. Yeah, that's true. So you still have to like... I mean, I guess it's a product of our time. Kato. Na kinahanglan sad ko muagi ba. So looking back, it's a nice it's a nice project na nasuwayan. So I don't think buhat sad na ko if wala ang The Existence nga song. Appeal ko sa yung mga history na. Pero I'm a huge fan of Shuffled. Shoutout nila Ezra, Ken. Like, until now, chika gyapon ko nila nga, musta mo? Of course, ang bahis na Shuffle, yung mga biyakaw ba? True. Shoutout Gino. Like, fan ko Shuffled. I guess, because, kato nga time, unique yun ang Shuffled pagkawas niya ba. So, ni gid ko, ni tabang yun ko, so siya ako matabang. So, I feel like dagan kay kog videos na nabuhat sa Shuffled. Kay murag, anytime mo, naga ni point nga, ako ragyod ang musulti ni Ken ba. Ken, buhatan na akong video. Yeah, ang nakafighter pa dyan dato, no? Kay, nakakuyog pud ka sa maasin, di ba? Grabe kayo, sa mga naminaw karon mo to yung mga first nako na mga out of town gigs way back 2012, 11, sa mga ingana na era, man. Nya nga tumigmasin, drummer pa ko itong Shuffled. And Napakinggidraman na to lain. Shuffled dra. Shuffled. Shuffled dra. Kay kuan mo to, ay ambot ko na ba ang The Line Divides ato? Basta Shuffled o Campbell. Campbell. Og Philippine Peacock. Peacock. Philippine Cockroach. Wala si kinsa ganito. Ang mga line-up sa Diptones Night. Oo. Lingawa kay itong maasin, oy. Guys, i-search ninyo escape artist maasin. Maasin, Kanang makita mo ni Job nga puro powder. Powder ang naong. Si James Piggy. Tupihan. Grabe, katawaanan gito. Oo. Kinumdum ko ni James P nga nagkarate-karate siya. Drinking master. Nay, grabe. Hindi siya na malimtan. Si Pasha o si James P siguro to. Naa sila sa dagat. Daplin dagat man to ang muhangi stayhan. Naa sila dito halos mga ihas og dagat ba. 8 a.m. until 2 p.m. Nasa lang dito ka na. Ala. Pagka gabi, sakit na kailang likod na sunburn. Pakapak ko na. Ano kayo ito nga trip? Boys ba? Boys. Kuhaan ka ito eh. Nakinom mo ka, nag-usa kayo itong trending ato sa katong sayo-sayaw. Harlem Shake. Harlem Shake. Nag-Harlem Shake na tato. Grabe ato na. I-search kayo na ninyo. Ano sad siya kanang funny kayo kay kanang Cebu kanang gear kayo ba? Gear. Pero pag abot sa maasin maoy, ang mga sanina, sampay ra sa Why? Gear. Hukas, lakaw. Pero, mo to, grateful sad ko to. First sad na ko to, naka-meet good ba in depth with everyone? Yeah, ano ba ako? Na times na ma-scare pa ko kay ganun. Mga idol ba ya? Yeah, humbling experience to. Inato raman din. So kung namoy mga gipang-idolan dia ay magkabalaka. Kuyog sa ilang tour. Baka ilang jud mo na waro. Unsa na biya na saying na never meet your heroes? Yeah. Okay. Magubay yung perception.
Kanang murag lagi ka nang sa Cebu ko nang Alam mo, kanang na yung mga gig. pero Ngita sa kapir ba? Tagaw ng migo ni dito sa dito sa maasin ba? Na ba? Kuyog palitog palita dito sa atbang chinilas. Kuan dyan ba? No? Oo. Which is, ang nindot sa going back sa atong gistorya sa new generation karon murag mao na ilahang vibe gani na kanang Mao nasakpan na nila ba na dili man kayo kailangan grabe na ano ba kayo. Tinuod. Tungod sa maybe siguro sa mga vlogs, TikTok or sa mga streaming, ang mga grabe biya ng mga ang grabe biya jud kayo ron, no? Ang pinaka kanang one of the fastest na growing na platform sa social media, I guess social media itawag nimo na is streaming. Cake, Twitch, ano ba? Yeah. And kung mag-stream ka, if you're a streamer, makita jud ka kung who you really are. You can't have a facade ganina. Oo, tinuod. Kay bro, Live man. 30 minutes ra na ang ini ko na humanan na kay makita na ka manangatol sa mong lubot or unsa ba. Tinuod. Pero sa streaming 5 hours ano ba? So you have to be authentic jud ka ba? Well, sometimes na yung mga uban ng mga streamers na they kanang mo ilag yung tuyoon na magbinugo para ma-clip ang ilahang stream gani Stream. para pero if you're a streamer dapat 5 hours 10 hours na nadyo magtan-aw nimo ba and mao siguro na sa mga new generation karon nga ma-rub off ng pud gani na vibe na Yeah. kaya man di ba namang sa Instagram era na kanang ulos kanang nice kayo ang ako ang mga nice kayong life ano ba so pero sa streaming kay medyo nindot sa yung kinabuhi pero makitaan jud nimo sila kung who they really are ba. So maybe kana medyo na tangent na ta. Well actually no connect ra gyapon kay katong sa imong point na kanang you look up to those bands sa maasin and nakita nimo na humbling prehar name ni ano. So mura siya pwede ra sa data in connection sa imong topic karon nga siya pwede man day kanang even with camera even without camera pwede man day ka nga ikaw be who you are good ba like let's just say metal band ka ba usa ni sa akong murag na hibalan with especially akong favorite metal band Killswitch Engage nga murag grabe sa ilang songs kanang with riff, with the drums, with the lyrics and everything bag. Pero nagtanaw nimo sa ilang stage. Nagkiat-kiat ra sila ba? Nga murag siya ang first initial nga naka-break sa ako ang perception sa band na murag wait a minute. Pwede di ay na? Nga serious mga band sound-wise but pwede day mo mga tawa sa stage. So, murag, I guess, with this glimpse of kanang relax makitag unsa gyud ang band, I feel like ni-reflect siya sa kanang murag unsay ganahan sad makitaan sa audiences ba. And seeing it now sa mga younger generation ng mga bands na medyo relax na sila ba or happy sila. Murag I can see nga the kids will be all right. And even though mura siya tungod wala na nag-greenabi ng mga artists ron. Makaingon ka nga it's gonna be an interesting and fruitful nga journey sa tanang artist currently here in Cebu na excited ka to look forward unsay mahitabo next. And kuan lang mo connect lang sa mong istorya usasad sa naka patabang anak na yung anak na attitude ba kay di mo ganahan mabash so ano ba pati ka ba ego kay ka ala so sa una wa pa man kayo outlet ang mga tao to
pagawas ng frustrations, maybe istorya.net. Kana na siguro, diha siguro ka ng mga forums. Yeah. Pero karon kuha naman good, kanang medyo nanay, kanang dili na ka pwede mag sobra ra kayo ka ingana ba na angas. Pero at the same time, mas mo attract ang mga audience sa mga tao na which is loose, relax, authentic kayo ana. Oo. And ano na sa charon kanang like maybe because of ang thoughts nako karon like for example like before wala pa kay internet, so ato ang consumption is TV or radio ra. bitaw no. So kung whoever unsay naa i-receive nato, mao ra gyud atong madawat ba. Karon kay tungod danghan na tag options. Pero na siya okay, di ko gana ni nga band. So I'm not gonna listen to this band. Maminaw ko ani nga band. So support gyud ko ani nga band. So meaning, meron ako, I don't have to say anything to this band. Kaya di man ako prefer, di siguro na ako feel yung music. So nganong mo bash ko niya? Di man ako trip ang, except na lang kung hater gid ka. Like kanang, good morning guys, I hate this band. Nga na ba? Sayop sad na. Kanang mara siya, dapat you know what you're saying. If you're gonna hate this band, hopefully na constructive criticism ka or you know something else about it. But the thing is kanang marag tungod daghan na kay tag options, mo gravitate gyud ta kung unsay atong feel. Yeah, which is lisod na sa unang panahon. Lisod siya sa unang panahon. Kanang naay pa yung mga gatekeepers na musaray mo gawas sa MTV, sa mix. Ano ba? Yeah, mura kag sige ka na lang ko ani. Ano ba? But karon mas support na ta kung kinsa atong matripan. So if ang band is relaxed, ikaw sad relaxed ka nga tao, ganahan ko ana kay I can see myself to this band. Or like, na siya ba? And I don't think ang mga banda currently sa local scene are trying to be someone else. Like, they're trying to be themselves. And I guess that's one of the beauty of what's happening right now. And wala na kanang ano siya, you don't have to force yourself to like an artist. And I think I hope usasad na sad ma-learn nato. Pero at the same time, it's still good to discover new artists. Like marakag nag-bumble baron. You're just swiping. Na marag di pa na ako siya vibe ron, maybe balik ko na ako ni by the next 2 weeks. Pero swipe left sa swipe right na sad kayo. Ganahan lagi ko ani. So ingana I guess karon ako lang ma-impart sad sa I guess sa mga naminaw sad or like watching sa video is the constant lang gid siya kanang constant discovery or ang curiosity sa what's happening sa community and especially unsay nahitabo sa imong city. If you feel like murag makaingon ka at some point nga murag mingaw man ang scene, maybe because wala siya sa radar nimo. And I'm pretty sure more siya bacteria or something. Constantly moving man tanan. Na if wala ka notice but nag-move na siya. I don't know anong bacteria akong example, but with or without you noticing it, everything is still moving. Ang music scene is just a river. Maybe sapa pa siya ron for the meantime, but mo agas na sad nagkusog. And it's nice nga murag maka-witness ka once na ni kusog ang flow and you're there witnessing how beautiful the music scene are. So sa mga naminaw po dron and you wanna double your feet sa river ano ba? Pwede raw dyan mo mawari sa Fila-Kila. Mayo! So, anad na kayo na.
Filakila. So, kung gilaay na mo sa inyong gipang sound trip ron, ari ra mo diri, pangukay ra mo. Kaya inindot sa tripon ron na, kanina po si Kate Live. Kate Live Wire, Ana. So, anyway, we're gonna wrap things up na lang kay. We're already in 1 hour 14 minutes and grabe. I'm so sorry. Di, nindot Dali. kay siya na Sorry. nindot kay siya na mga topics na atong ipang tackle and daghan sa kitag mga nakatunan and especially sa mga naminaw karon na if you guys really want to know a little bit about the music scene, local music scene, indie diri sa Cebu. And of course, you can visit Filakila Shop diri sa Atua Midtown. I don't know the exact address pero mapin ro man na sa Grab and or una po na sa Google Maps. And not only Fila, there's a lot of various kanang nindot na mga shops there, aesthetic kayo vibe. So if you guys are into art, ana na lang, into the pwede. creative space kanina area and visit pud mo sa Fila Shop. And sa mga naminaw na ganahan mo follow nimo or sa imong mga projects, Mandawin Nights or Filakila, unsa pa na diya, where can they find y'all? Currently, Instagram ra akong main nagagamit. So you can search my name, Carlos Sente at Instagram. Carlos Sente at Instagram and Filakila of course, Mandawin Nights, follow na ninyo. And kung naminaw pagyapon mo hantod karon, salamat kayo sa mga suking tigpaminaw. So go ahead and just do me a favor, follow lang sa Spotify, YouTube, Instagram, Facebook, and comment lang mo dito, message, especially message kay I'd like feedback sa atong mga sunod na mga sa atong mga sunod na mga episodes. And of course, this podcast wouldn't be possible without y'all. Sige gyapon paminaw. So thank you so much. And sa sunod na pod na episode, y'all, peace.